So okay guys, we are now on our part 2 of our vlog and I'm gonna show you some gipalit. We bought outdoor throw pillows. Naman ko si Rihan sa likod. And outdoor cushion. Tapos plant. And then the biggest plant there. So magbiag mi di dada og DIY bench. So hinay-hinay lang ni kay every time na ay customer si dada sa sticker sa t-shirt mo nga mo ang tapak sa amo ang DIY sa Frontyards. Okay? So wala na ako na vlog ganina pero nagsugod na mi. I'm gonna show you. So there, tulo ka hollow blocks here. Tapos nagpalit si dada para i-assist niya diri sa tunga. And then gibutangan na mo og kahoy. Gisulod lang na mo. Nakita ninyo? Tapos dito ang cushions. Ang kining kahoy. Yay! So happy. Ay, Sensei is so happy. Giglo na ako ni siya guys kay since wala may makita na kahoy na mag-fit dira. So actually duha ni siya kakahoy tapos giglo lang na mo aning wood glue. Palitan na to napaso no. So that's it for today. Ugma na pod. So, hi guys! Today is June 22, 2020. So, kini na clip o katong first clip ani na vlog part 2 is medyo layo siya kagwat. It's because nag-stop sa mi og DIY. So, today, namin mga changes lang na himo. Pakita sa inyo, giunsa na mo paghimo tong bench. Pakita na mo sa inyo ha karon kay bungkagon na namo siya. So, ang amo ang himuon is na-paint ko naman ni siya, diba? Kambyuan na mo siya og color kay namagod may mga bata. Iano na mo siya og medyo darker na wood. Darker color na wood. So, in this vlog, ipakita na mo na siyang pinturahan and batangan og harang dere. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. So guys, we're done repainting this weatherproof na ni siya. Medyo dili na gid siya pantay. It's because na yung mga part na nabulad na siya sa init and na yung mga part na namali na ako og pintura tong last time. I'm gonna show you kung giunsa ta na mapaghimo ang bangko. Baby, it's 4:30 and my whole world is I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Okay guys, so muna siya ha, manggihimo. Tapos nagpalit may og outdoor na cushions. Tapos gibutangan na namo sa tunga para support god. Para delikado. So pati ka ng chair naka weatherproof na siya na paint. Weatherproof na siya tanan ha. So okay lang na siya mabasag ulan, mainitan kay for outdoor gid na siya. So guys, nakamata na si Rayhan. So mao na hollow block po mo ang gibutang. Pakibaliktad na lang ko sa isaw niya. Tarima ba na sa Bisaya? Basta palat sa English. Pakita na. There! So, mauna siya ang outcome guys. So, maybe butangan na mo basket sa tunga para for storage. Maybe do yan here. Someday, pag na-budget, ug makakita og swak sa budget and sa taste. So guys, that's it for today's vlog. Panday mi ugma og tabundera.
See you tomorrow! Bye! Igita ni mo na ko eh. Start na si Dada og panday sa koral and humanan niya nakat na dira. Tapos duha-duha pa mi kung unsa mo ang ibutang diri na part. Guys, gipalitan na jud ko ni Dada. Dugay na kay na ako na gusto. Finally! Finally! Ano masasabi mo, sir? So, sugod na ta. Napatulog na naman mga bata. So guys, I'm so sorry sa akong nawon. So nahuman na naman ang sagawas. Tomorrow na ako ipakita. Thank you kay Marie Chris. Kaya nahuman sila mo ang sagawas. So wala kami nag-expect ni Dada. Ang natatagod at maglisod ni kamilanduhan ni Dada. Nag-dinner na ng food me. And it's done! So after naman nag-dinner, nagtiwas ko pintura si Dada ang patulog sa mga bata. So, sigat na kayo ko. It is now 10:30 p.m. Right after naman kong pintura, mag-ulan. May gani. Paspa siya mauga. So, i-update na po kung saan na po na mo sunod yung moon. Kaya matag 1 week na po mag-ulan. So, it's so nice na. I can't believe na kaya naman. Okay, so guys, bago lang minidada nag-film og house tour diri sa gawas pa ha. So, let me show you kaya na ako napakita gabi eh. Mano na siya mang nahimo gabi eh. And we're still deciding kung magbato ba mi diri or maghimo mi og ground deck gihapon pero much lower. So, naga-decide pa mi kung unsa mo pwede ibutang dira. I'm not sure if magbutang ko og daghan hanging plants kay dili ko good in taking care of plants. So, kana siya makrame na ako'y naghimo. So, kini, nahimo na siya mag-official na pool area sa mga bata. I'll keep you updated kung unsa mo ang next himo. Kay next week na ba yan na vlog supposed to be i-upload. Wala pa mang ni kabalo kung unsa mo ang sunod himoon na DIY kay mag-ulan for 1 week. So, hi guys! Today is June 29, 2020 and I'm gonna try to finish my DIY Frontyard Makeover. So, I'm so sorry guys, pero we will stop here. Hantod diri na lang sa siguro mi mag-DIY sa front yard because wala man mi ingon anak kadako na budget na humanon na mo kung unsa gyud among gustuhin mo sa mga front yard. So, we will end it here. Okay guys, it is now 4 o'clock. So, ang ibutang na ko, shucks, it's too bright. Lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. So guys, gikan mi og Seria and Taiso kay naami gipalit. Tim, can you sit down? The police will get you when they see you.
me of... Visit and visit. So guys, I'm gonna put fake and real plants dira. I'm gonna show you kung saan kong ipalit sa Daiso. Na fake, and then ingon ani, mag-DIY ko. Tapos, mga ingon ani, isabit na ko siya dito. Tapos, nagpalit ko ani stand sa plant. Para sa katong isa na mo ka dako na plant. Kay medyo babaan lang kay ko sa iya. Tapos nagpalit ko aning plastic kay nasayangan ko sa mo ang mga baskets na ginabutang diri kay mag-moist magud siya, so magka talumtom siya. What do you call that? Magka-mold siya. Tapos nagpalit ko electrical tape para sa mo ang lights, and then extension wire, mga cable tie, basta mga ingon ani para ipangdupat na ko dira. Tapos ang the rest sa ako mga napalit kay puros na mga ingon ani ha. So again, maghang ko og mga fake plants and real plants. So sa diri na vlog, fake plants lang sa hakay, wala na tayo budget for real plants. So So guys, we're done, and ano ni? So that kana lang sa ang among himuon. So hi guys, today is July 9, 2020. It has been a week since the last time I vlogged about our DIY Frontyard Makeover. So supposed to be last week is the last clip na unta sa among vlog. But unfortunately, nag-ulan, and then nahuman man ako siya, pero naay mga kulang pa. So, I think I'm gonna close this vlog na kay medyo taas na siya, and okay naman na ang gawas. So, here guys, amo asa siyang gihipos kay nagbagyo, tapos gi-finalize na namo na dera, tapos nabutang na namo ang mga decors. So, as of now, kana sa till next time, pag nanapod budgets. So, I hope you like this DIY video. Please like, subscribe, and comment down below what kinds of videos you wanna see next. Bye!